Isang buwan mula ng manungkulan bilang commander ng 9th Infantry Division at Joint Task Force Bicolandia, nalibot na ni Major General Alvin Almasi ang lahat ng nasasakupang unit sa buong Bicol Region. Layunin ng kanyang paglilibot na tiyaking maisa sa katuparan ng mga sundalo ang kanyang direktiba, partikular na sa pagpapatupad ng Focus Military Operations. Kaya naman, personal na tinungo ng punong general ang mga lalawigan kung saan nakatalaga ang mga himpilan ng brigades at battalions, kabilang ang Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Masbate. At upang matiyak ang tagumpay ng misyon, patuloy ring binibisita ng general ang mga lokal na pamahalaan upang mapalakas ang ugnayan at suporta ng LGU sa kampanya laban sa terorismo. At para higit na maisulong ang pagtutulungan ng sundalo at komunidad tungo sa kapayapaan at kaunlaran, patuloy ring tinututukan ng pamunuan ng 9th ID ang mithiin nitong tuluyang wakasan ang communist insurgency upang paghandaan ang iba pang mas malaking banta. Ang nais kong iparating sa inyo ay ang aking paghanga dahil sa patuloy ninyong pagganap ng inyong mga tungkulin na may pusa, tapat sa loob at sa puso, yung pagbibigay natin ng dedikasyon natin sa ating mga trabaho. Ayan ay nakita ko hindi lamang sa batalyong ito kundi na rin sa lahat ng halos ng batalyon ng 9th Infantry Division. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atoles, Peer News.